Hi my loves! Welcome back to my channel of blessing. Tonight, tonight is the night. Our menu. Menu? Menu. Menu or menu? Pili lang kayo, okay? So ngayon, ang lulutuin ko ngayon, my love, at i-share ko sa inyo ay cottage pie. Hindi ko nga alam kung bakit tinatawag ng cottage pie, my love. Ang alam ko, yung cottage, di ba? Kapag pumunta ka sa beach, mag-swimming pool ka, mag-night swimming ka, tapos sabi na magpunta ka sa nandoon, may cottage doon. Eh dito tinatawag nila cottage pie. Ano kaya yan? Bakit kaya tinatawag yung cottage pie? Eh nako, huwag mo nang alamin. So ito ang kailangan natin sa ating hapunan ngayon, my love. Ang ating lulutuin ay cottage pie. Okay, ang sa akin, my love, ang cottage pie ay special. Kasi, ang regular na cottage pie is potato lang ilagay nila. Sa akin naman, may sweet potato. Masarap siya kapag i-combine mo ang potato at sweet potato, masarap ang lasa, my love. Kaya kung hindi nyo pa nataray na gumamit ng sweet potato sa cottage pie, itry nyo na. Okay? At huwag kalimutan mag-comment down below. May mga lamas tayo sa kinabuhi. At dapat colorful ang buhay natin, my love. Kaya dapat colorful ang lamas nato. Okay. So, ito naman capsicum, orange, yellow, at may half cup. Bakit? Bakit ganun? At may pula ako. Sing pula ng labi ko. Capsicum. Tomato. Hindi yan mawala ang tomato, my love. At garlic. Panguntra sa aswang. Okay? At ito naman. May half onion tayo, my love. Half-half lang muna ang gagamitin natin, my love. At syempre, basta peeled tomatoes. At syempre, may minced cottage pie tayo. Yan. Syempre, hindi mawala ang cheese, my love. Cheese. Alam mo yun yung cheese? Yung cheese musa ng kapitbahay mo? Yun ang mga cheese. Okay? So, hindi mawawala ang cheese musa sa buhay mo kapag alam mo na. Love, ito. Grabe ka slangers ba? Ito. Okay. Ito yung mince, okay? So, ito yung karne natin sa ating cottage pie. Pag magluluto ako ng mga ganito, yung mga mince, yan, i-boiled ko muna, okay? I-boiled ko. Gusto ko matanggal yung mga fats. Kapag may fats kayo sa katawan nyo, parang awa nyo. No! Tanggalin nyo na yan! Ang bigat-bigat. Okay? Hi! Lagyan natin asin. Okay? Kunting asin lang. Ang ating potato, my love. Okay? Yan. Okay. So, hayaan mo na. You don't need na to sukay-sukay na daton. Bahala. Sige, bahala na siya. Kapag maraming lamas, masarap yung pagkain mo. Okay? Pag marami kang problema, my love, meaning, buhay na buhay ka. Okay? Kasi, patay lang yun. Patay ka na kapag hindi mo nararamdaman na may problema ka. So, wag mong isipin yung mga problema, my love. Okay? So, dapat, yung lamas mo ay makulay.
para makulay yung buhay mo. Pero kung lamas mo na black and white lang, huwag mag-alala. Kahit black and white yan, at least buhay na buhay. O, di ba? So, yan ang sinasabi ko sa inyo, my love, na kapag hindi mo yan tanggalin, tapos diretso luto ra mo, dagdag fats yan sa katawan. Okay? So, it's very unhealthy, my love, kapag kakain kayo ng mga, yung madaming fats, yung mga fatty foods. So, kaya ito, suggest ko sa inyo, sana naman na nakatulong ito sa inyo, my love, sa kahit naman yung mukha ko parang hindi ka panipaniwala. Pero, sana naman natutunan kayo, okay? So, na ang garlic natin. Ato lang sa osa siya pa brown-brown. Ilunod na natin yung onions, mga capsicums natin. So, wag na lang kayong tumingin dito sa kalaha kasi ang hirap-hirap, my love. Okay? Yan. Okay? Yan. So, ato siyang i-brown-brown ang ato ang anong tawag dyan? Onion. Actually, ilunod na lang natin para mausa na oras. Nagdalit ko, my love. Nilunod ko na lahat, my love. Sabay-sabay na to. Damay-damay na to, my love. Okay? Yan. Wala na tayong arte-arte, my love. Busy ako, ha? May baby pa na umiiyak doon sa sa sala. Humingi lang kakain. Ba't mag-arte-arte ka pa sa pagkain mo? Lunod-lunod na. Sabay-sabay mo na ilunod. Yan. Lunod-lunod na yan. Okay? Okay. Yan. Antayin mo na lang yan maitos. Antayin mo lang maitos yung lamas, my love. Okay? Antayin. So ngayon, ilunod natin yung pinakalas na yung ito, yung whole peel tomato sauce. Yan, naitos na ang ating ang lamas. Lamas sa kinabuhi. Naitos na siya. Okay, my love. Wala na yung duga, my love, okay? Wala na yung duga. So, lumabas na yung duga niya, my love. Alam niyo na kung ano ang duga ng tinutukoy ko. Ayan. Ilunod natin, my love. Ilunod natin yung mince. Okay? Ayan. Halo kayo, bihalo, kayan mo ng tulo. Okay. So, halukayin mo lang, my love. My loves, ilulunod ko to. Yung siya, yung mince, cottage pie. Para ito siyang real herbs and spices. So, yan, kung lagyan nyo ng salt, pepper, paminta, asin, nasa inyo na, optional na yun nila, okay? Saka, dito kasi, nandito na lahat yung mga, yung mga palaman. Palaman. Okay. Halo kayo, halo kayo, okay. Okay. Okay, yan ito, my love. Luto na yan ang ating, yung karne natin. Okay, tikman natin. Tikman natin, okay? Masarap. Masarap siya. Kaya wag ka na yung maalte. Baka ito, ganun ko. Tapos isukay-sukay ko dyan. Huwag kayong umangal na dyan, ha? Huwag nang umangal kayo dyan. It's on fire! This girl is on fire! The fire, turn it up! Nah. Okay. Lupot lang ako. Lupot lang sa kalaha ako. Pakita ninyo, my love. Lubot lang muna. Magtyaga muna kayo sa lubot sa kalaha, my love. Okay? So, yan. Tyagaan nyo muna. Okay? Tyaga. Okay. Tayin lang natin na maluto ang ating, yung potatoes natin. Okay?
So, antay-antay lang, my love. Okay? So, yan. Ang bango-bango. At ngayon naman, you think. I don't think so. Okay. So, ngayon, I think it's luto na siya. Actually, luto na good siya. Yan. Wala mo ala. Matigas to. Luto na ang ating patatas. Yan, patatas. Okay? So, ngayon, my love, lagyan ko ng butter ang patatas natin. Okay. So, ngayon, mag-estimate-estimate lang kayo dyan kasi ako mag-estimate din ako. Kasi ito, medyo madami-dami siya. Yan, madami siya. Lagyan ko ng siguro 1/4 teaspoon kutsarita. Okay? Lagay nyo lang dyan. Lagay ko lang to. I-mix lang. Paminta. Black pepper. At saka salt. Kunti lang. Ngayon naman, my loves, wala kasi akong milk. Yung regular na milk, yung fresh milk. Naubusan ako. Yan, ubos na naman. Hoy! Ubos na naman yung fresh milk namin. So, lagyan ko ng off milk. Okay? Mga half. Lagay natin. Natin dyan. Yan. Para hindi siya my love. Para hindi siya mag-dry. Baka mag-dry yan. Dry ng buhok ko. Okay, ngayon. Durugin natin ng my love. Okay? Durog-durog na. Durugin natin ng mabuti. Okay lang na patatas ang dudurugin mo. Basta yung puso, wag mong durugin, my love. Masakit yun. Okay? Potatoes natin is durog na talaga. Sing durog sa pagmumukha ng ex mo. At ito namang karne natin. Yan. Ngayon, ilagay natin yung mashed potatoes sa ibabaw ng karne. Okay? Ilagay natin ito, yung patatas natin sa ibabaw ng karne. Mashed potato. Yan. So, yan, my love. Yung karne natin is natabunan na sa mashed potatoes. Okay? There you go. Here's a spoon for you for mashed potato. Cheese. Cheese mosa na kapitbahay. Mommy, that is my mommy. And she got a fake wig. What? This is not a pig. I mean, it's a wig, but yeah, and that's not his real hair. Black hair. And it's his black hair, and then she doesn't have hair dye. And then that's not his real hair. Okay, excuse me. This is my show, not yours, okay? So ngayon, pass out, okay? No. Excuse me, my love. I'm serious, my love. Okay, I'm almost finished. Oh, just bear with me, my loves. Okay, na ilagay natin yung cheese. Hindi, half lang, half. Wag masyado. Wag masyadong marami. Baka atakihin tayo sa puso. Yan. Actually, my love, optional. Okay lang kung walang cheese. Okay din na may cheese. Yung hindi yung mga dairy, yung hindi kumakain ng mga chismosa, wag nyo nang lagyan, okay? Yung mga allergy sa mga chismosa, wag nyo nang lagyan ng cheese, my love, okay? So, wag kalimutan, my love, na bago nyo ito i-prepare, dapat mainit na yung oven ninyo. O, depende, my love, hindi ko mahilig sa mga cheese. Hindi ko mahilig sa mga cheese, lalo na yung mga chismosa. I don't like really chismosa. Kung ikaw chismosa ka, don't forget to subscribe, like, and share. And don't forget to comment down below. Okay, yan, chismosa. Okay, my love. So, yan. There you go. Cheese. Ilagay natin sa oven yung mga depende kung mag-brown na ito. Okay? Okay, antayin natin yung cheese na mag-brown. Chismosa.
Yan. Takpan natin yung oven natin at yan. Don't forget to subscribe my channel. Press the bell for notifications so that you will notify for my next video. Don't forget to like, share, and please comment down below para naman hindi masayang yung wig ko. Okay, my love? So, Super Mario. okay, my love? I'll be back.